Meron po tayong nabasa sa Pahayagan noong May 13. At itong ating kaibigan po natin to. Sana nakikinig ka, Tony Lopez. Isa pong kolumnista ng Manila Standard. Ang kanyang column, unang-una si Tony Lopez nga po ay isang regular columnist dyan po sa Manila Standard. And at the same time, siya ang publisher ng Business News Asia. It's the largest weekly business and news magazine. Sa kanya pong column nung 13 ng Mayo, na ang pamagat ay, "Now it is modified." Kinikriticize niya po yung programa ng ating pamahalaan kaugnay dito sa labanan sa COVID. Doon sa kanyang column, tinatanong niya paano bang kaibahan ng enhanced community quarantine at siyang modified ECQ. Wala namang kaibahan, except sabi niya, yung kalahati ng mga essential workers ay pwedeng pumunta sa trabaho, pero wala namang public transport. Maraming sinasabi si Tony Lopez. Ano pa ba? Sabi niya, the strictest lockdown in Asia has produced the wrong results. Yun daw pinaka-strictong lockdown sa buong Asia ay lumikha ng masama at maling mga resulta. He rationalizes. Ang sinasabi niya, yun daw pong household expenditure, 68% of the economy. And he says, the economy will remain dead because consumers still cannot go out to spend their ayuda or savings. Since daw po 80% ang household expenditures sa ekonomiya, patay pa rin ang ekonomiya natin. Kasi, yun namang mamimili. Hindi naman makakalabas para gamitin nila yung natanggap nilang ayuda o yung SAP o yung kanilang mga inipon. Sapagkat daw, yung mga outlets kung saan mo pwedeng gastusin yung pera mo, sarado naman. Sarado daw yung restaurant, yung mga shops, yung mall. Samantala daw yung gobyerno, 11.6% sa ekonomiya natin, naubusan na ng pera. So, hindi rin ito makakagastos. And then, meron siyang, Tony, medyo nagulat lang ako sa itong pahayag mo. To my mind, this is irresponsible if not tasteless conclusion. Sapagkat ordinarily itong si Tony Lopez, matalino mag-analisa ito. Baka ako ito resulta ng lockdown. Ano ba sabi niya? This enhanced quarantine o community quarantine, kaya modified ba na yan? O yung classic, is senseless and utterly useless. Sabi niya, for what? Just to save at most 500 lives? Inutil na po itong ginawang lockdown ito, kay modified ito, kay classical ito, sapagkat, sabi na, para saan? Para lang tayo lumigtas ng 500 buhay ng tao. Alam po ninyo,
Since the inception of the modified enhanced community quarantine, the economy has started to resurrect from its state of rigor mortis as consumption has begun. Ibig sabihin, mula nang sinimulan po natin to, dati, patay yung ekonomiya natin kasi nga, nahinto lahat eh. Sarado ang factory, sarado mall, sarado lahat, halos sarado. Maliban sa grocery at sa palengke. Pero nung binuksan natin to, may nagsimula ng mabuhay ang ating ekonomiya. At labag o kontra dun po sa sinasabi ni Tony Lopez, yung pong mga consumers natin na nagsimula ng lumabas. Ilang araw na nga lumalabas eh. At ginagastos nila yung kanilang natanggap o yung mga iniipon nila. Katunayan, ako po yung lumabas kahapon purposely for this. Para malaman ko kung may tao dun sa mga shops, bukas ang shop, ano mga bukas. Kita ko sa mall. Anong nakita ko? So bukas. Yung mga restaurants sa loob ng mall, habang totoo na walang dine-in, hindi pa pwedeng kumain sa loob, eh may mga nakapilang kumukuha ng kanilang order. Take home. Tony, kung hindi ka pa lumalabas dyan sa bahay mo, pumunta ka sa Murato. Alam po niyo sa Murato, nandun lahat ng mga restaurants. Magkabilang kalsada yun, ha? Punong-puno ang parking spaces ng lahat ng restaurants. Nagta-traffic pa nga kasi may mga lumalabas, may mga pumapasok, so hihinto lahat ng mga sasakyan. Nung inusisa natin, yung pala, ang daming umu-order ng take-home, maraming mga deliveries. So madalit sabi, umaandar. May nagbebenta at may bumibili. Ano pang nakita natin sa mall? Yung pong shops para sa mga damit, bukas, may namimili doon. Kita ko kahapon. Hindi ko na babanggitin yung mga brand, pero kakita ko, 4-5 yatang malalaking outlets ng clothes ang bukas. Sa sapatos din. Yung pong appliances, bukas din. Ano pang bukas? Yung supermarket, pinasok din po natin yon. May mga namimili rin. Alin pa? Nung madaan tayo dun sa mga hardwares, bukas din. At may mga namimili rin. Habang totoo na siguro mga 20% lamang dun sa dating dumadagsa, ang katotohanan, nagsisimula na. Alam nyo, marami sigurong gusto pa lumabas, pero nakikiramdam pa. Yung iba ayaw din lumabas, baka magmahawaan. So, nag-aantay. Pero, what is important is, magandang sinyalis ito sa isang startup economy o sa pagsisimula uli ng ating ekonomiya. At mali rin po yung sinasabi ni Tony Lopez na ang pamahalaan ay walang perang panggastos. Well, totoo na malaking bahagi ng ating budget ang ginamit natin upang mabigyan natin ng SAP o Social Amelioration Program, yung milyong-milyong pamilya ng informal workers. At kinuha natin yun sa ating budget. Binigyan pa tayo ng Kongreso para doon. Meron po tayong naipon na malaki rin para doon sa ating build program. Kaya sabi nga ni Secretary Ramon Lopez, na nagbigay din siya ng payag, kaugnay nito, itong BBB program natin, this is a growth driver. Nakakadagdag ito para sa ating ekonomiya.
At yun naman binabanggit ni Tony Lopez na yung lockdown natin for what? To save 500 lives? Alam mo, Tony, medyo nalungkot tayo dun sa pahayag mo yun because to our mind, that is the height of insensitivity and irresponsibility. Ngayon, if you do not value life, Tony, well, this government does. And it will do everything in its power and resources to save lives, including yours, Tony Lopez. Kung hindi malagay sa iyo isang buhay, ang pamahalaan ito ay nagbibigay ng halaga sa bawat buhay ng tao at gagawin ang lahat sa kanyang kapangyarihan upang magkapagligtas ng buhay. Kasama niya ang buhay mo, Tony Lopez. Alam po ninyo, itong lockdown ay nagsalba ng libu-libu buhay ng mga Pilipino. Yung mga safety protocols na inimpose po ng pamahalaan ay nakapigil sa maraming pagkahawaan sa ating mga babayan. Ito nga modified, dati-dati hindi makalabas tayo. Pwede na nga lumabas para ma-expose tayo sa sunlight. Kailangan natin yun. Pwede ka na rin mag-exercise sa labas. Katunayan, ilang araw ko nang nasasalubong doon sa lugar namin. Ang daming nagja-jogging. Malala yung agwat nila. Meron din tayo nasasalubong na nagbabike. Maganda ho yun sa ating kalusugan. Hindi ka gaya nun, talagang wala. Hindi ka makalabas. Pagkatapos meron ginawang comparison si Tony Lopez dito sa mga nangyayari sa ibang bansa at sa atin. Sabi niya, yun daw po mga bansa na nag-implementa ng hindi masyadong stricto pagdating dun sa galaw ng tao or public mobility. Halimbawa, sabi niya sa Taiwan, yung South Korea, yung Hapon, yung Thailand, they're doing much better daw in terms of bringing down the number of their daily new cases. Sabi niya, while the Philippines and India are imposing very tight rules, India daw, tsaka Pilipinas, matindi daw yung ating lockdown. Very strict. Pero, ngayon daw, bigo naman daw tayo para pababayin yung trajectory o pagbagsak ng kurbada na tinatawag yung curve. Hindi natin daw mapatag. 2 buwan na rin tayong naka-lockdown. Sabi ko nga kaya si Chris Roman, gumawa ka nga ng research. Tingnan mo yung populasyon in relation doon sa number of infected cases and deaths. Kasi nakikita ko parang malayong-malayo tayo. True enough. Anong naging resulta ng kanyang research? Pasok natin yung population. Yung India, halimbawa, na binabanggit ni Tony Lopez, has a population of more than 109 million. While India has more than 1.3 billion, billion po ito. Sa ngayon sa statistic ng World Meters. At itong binanggit nating population, higher, mas mataas ito. Kung ikukumpara mo doon sa mga binanggit ng Taiwan, South Korea, Vietnam, Thailand, na ginamit niya kanina sa kanyang statistics. Pero ang problema, Tony, para ka naman nagkukumpara ng isang mansanas at saka orange o kaya kinukumpara mo yung gabi sa araw. Sa tingin natin, masyadong reckless yung ginawa mong comparison. Kaya madali mong mabanata na pamahalaan. Mali yung basis mo kasi. O pag tingnan po natin.
Yung Amerika, yung UK, so yung Italia, sila ang pinakamaraming bilang ng mga kaso ng mga namatay dahil sa COVID. As of May 21, 2020, lumalabas sa record na yung USA has 4,813 positive cases. Sa populasyon ng 1 milyon, meron silang 4,813 positive cases. Ha? Ang UK naman, mga 3,660 positive cases sa populasyon ng 1 milyon. Yung Italy naman, mga 3,760 positive cases per population of 1 million. Pero ang Pilipinas, ilan? 121 positive cases lang tayo sa populasyon ng 1 milyon. Hindi lamang yan. Tingnan nyo yung patay sa Amerika. Ilimit natin sa New York. Hindi po ba ang populasyon ng New York halos kasing laki ng sa Metro Manila? Pero ilan ba ang patay sa kanila? Abay, libo-libo. Eh sa atin, 800 something lang. Tingnan nyo. Yung sa punto ng mga namatayan, sa Amerika, 287 deaths kung ibibase mo sa populasyon ng 1 milyon. Sa UK naman o England, 526 ang namamatay sa 1 milyon na populasyon din. Yung Italy naman, 535 deaths for a population of 1 million. Pero sa Pilipinas, abay, 8 lamang po ang namamatay sa atin sa populasyon ng 1 milyon. Kaya, pag nilagay mo, finactor mo yung population at sinuri mo yung mga kaso ng namamatay, makikita mo na ang Pilipinas ay malayong malayo tayong maganda ang resulta kesa dun sa mga mayayamang bansa na binanggit ni Tony Lopez at binanggit natin kanina. Yun ang hindi kinonsider ni Tony. Kahit nasa China, ang mataas na numero ng bilang ng mga patay dahil sa COVID-19 ay yung Iran, yung China, at Turkey. Yung Iran, merong 1,514 na kaso, 1,514 cases. And, ilan ang patay? 86 deaths per population of 1 million. Yung China naman, 58 cases and 3 deaths para sa populasyon ng 1 milyon din. Ang Turkey, 1,811 cases and 50 deaths for a population of 1 million. Ano pa? Pero ang Pilipinas, magkano? 121 cases at 8 patay kung ibabatay mo sa 1 milyon na populasyon. O hindi ba? Among the 4 countries that we have mentioned, ay alimang mas better the statistics than China. Samantalang ang China, di ba, nag-impose ng very stringent, strict measures. Talagang total lockdown sila ng, hindi tayo nagkakamali, 2 buwan ba? Pero talagang lockdown, as in lockdown, walang lalabas. Kaya yun ang naging problema dun sa pagsusuri ni Tony. Tingnan nyo. Sinabi ni Tony Lopez, yun daw populasyon ng Pilipinas, which is more than 120, ang Japan ay 126 million. Pero yung Japan, merong 1,929 positive cases. Pero ang Pilipinas,
121 per a population of 1 million. Ang Japan is 32 per a population of 1 million. Samantalang ang Pilipinas, 8 lang. O hindi ba layo? Ang problema, naging bias kasi itong si Tony. Hindi ko nga malaman kung bakit ginamit niya yung maling rota na kung saan yun ang naging bateya niya para banatan ng gobyerno. Pero sabi nga ni si Chris, hindi naman daw, it's not a question of which country fares better. Ang mahalaga, we're united as one, helping each other prevail over this health threat na has caused great misery. And kailangan tanggalin mo na yung kapalaluan mo o pride, yung dignidad mo, pati kapangyarihan. Talagang makikita nyo naman kung paano pinaluhod ng COVID-19 ang buong mundo. Talagang nahirapan sila. Ngayon yung pong 3 sekretary, tinanong ko, pinadala ko sa kanila yung article ni Tony. At sabi ko, itong sinasabi ni Tony, yung kaibigan natin, anong take mo? Pinadala po ako ng sagot ni Ramon Lopez. Ano po sabi niya? Sabi niya, yung analysis na yan loose. Hindi database yan. Bias ang anggulo ni Tony. While totoo, sabi niya, ni Secretary Mon Lopez, that the economy is driven mostly by consumption close to 70%. Pero recently daw, growth drivers have been government spending and investments. Ngayon sinasabi natin kanina na meron tayong savings para gastusan dyan sa build program. And definitely, sabi ni Secretary Mon Lopez, yung mga ayuda at saka yung mga inipon nila, ginagamit ngayon yun sa mga kanilang pangangailangan. Bukas ang mga supermarket, yung drugstore, sabi ni Mon Lopez, yung food retail shops, maraming deliveries ng take-outs. Bukas, at nakikitang lumalakas yung growth sapagkat yung lockdown na-accelerate yung paggamit ng komersyo at ng mga delivery. Mali yung assumption according to Secretary Mon Lopez. Sabi niya nga pala, wala akong relasyon kay Tony Lopez, Lopez din ako. Sabi niya, false yung consumption has not started. Yung gaya ng sinasabi rin natin ganyan. And it is now expected to go back to normalcy as we reopen almost all parts of the economy, around 85% nationwide, sabi ni Secretary Mon Lopez. With around 55-60% of economy at ECQ, MECQ, and the balance at MCQ. Sabi ni Secretary Mon Lopez, yung gobyerno natin was able to serve its social amelioration program. Pero, nakapreserve tayo ng pondo para sa ating aggressive BBB program. At ito'y natuloy na. Kung hindi pa alam ito ni Tony, hindi ba pinayagan na natin magkaroon, balik na yung mga construction work dyan sa ating build program. So, ibig sabihin, di maraming yung mga trabador, nagtatrabaho na. Yung MCQ, sabi ni Sec Lopez, is a calibrated reopening to bring back more jobs. Kaya nga tayo nag-modified. Kaya nakita nyo, maraming ngayon nagre-report sa trabaho nila. Moreover, sabi ni Sec Lopez, BPOs and exporters have been open to secure the fulfillment of their commitments to foreign buyers and clients. Ito, nag-react siya dun sa 500 lives. Sabi niya, Tony Lopez mentioned that we did ECQ to save 500 lives. Pareho rin ang sinabi ko siya, it is an irresponsible statement. Mo Tony, dalawa na kami.
Ewan ko yung dalawa kaninang tinanong ko, babasahin natin yung mga response nila kung pareho lang. Sabi ni Mon Lopez, kaya rin ang sinasabi natin, kung hindi nag-lockdown si Presidente at an earlier stage, siguro libo-libo ang nahawa at namatay. Hindi lang 800. More lives could have been lost if we kept it open or reopened earlier with very low testing capacities and health facilities levels, sabi ni Secretary Mon Lopez. We needed time also to build these health infrastructures. No one was expecting this pandemic. Wala naman talaga. Hindi naman nila akalain. Nobody predicted that. Mas marami yung gumagaling kaysa sa bilang na namamatay. Ilan na ba? 2 araw na po, 4 lang ang namamatay. Lumit na lumit. Kaya definitely yung lockdown, sabi ni Sec Mon Lopez, naka-save talaga ng maraming buhay. Pinadalan din po natin si Secretary Sunny Dominguez ng kanyang take dito sa artikolo. Kasi alam nyo, kailangan kasi yung mga ganyang artikulo na nagbibigay ng grim picture ng resulta ng lockdown, kailangan matalakay natin, ma-analyze natin, at yung mga maling mga pahayag, iwasto natin. Eto, ang sinasabi ni Sunny Dominguez, the earliest validated reports of COVID-19 transmission within the Philippines provided incontrovertible evidence that an outbreak could be imminent. And that is why the President responded with urgency and resolve to save lives and protect our communities, imposing one of the earliest and strictest lockdowns in the region. And based on estimates from our development partners, such as the World Bank, acting swiftly has saved thousands from death and even more from infection. Ang sinasabi ni Secretary Dominguez, nung nakita nga ni Presidente yung panganib na yun, nag-impose kagad siya ng lockdown. At kahit na yung World Bank ay sinasabi na yung ginawa ni Presidente ay naka-save ng maraming buhay. Very clear naman yun. Ano pang sabi ni Secretary Dominguez? Yun daw pong public investments ng Administrasyong Duterte in healthcare ay sinusuportahan ng additional funding from historic and successive adjustment to sin taxes on tobacco, alcohol, and e-cigarettes, measures that also help prevent non-communicable diseases. Pati raw yung tracing, ay ginagawa na ho natin ito ng paraan. Yung mga lalagay ng mga testing centers, hindi po ba napakadami na nating testing centers ngayon? And hindi lamang yan. Marami na rin tayong nabili at binibili pa mga PPEs para sa ating mga frontliners. Yung mga testing kits natin, ang dami na rin nating binili at binibili pa. Meron kasi binabanggit din si Tony Lopez. Meron siyang kino-quote nun sa kanyang article. Na yun daw pong mga lockdown, yun ay ginagamit ng mga strongmen na panatiliin sila sa kapangyarihan at labagin ng mga karapatang pangtao. Kaya sabi ni Secretary Dominguez, to insinuate that lockdowns are merely an attempt to consolidate power is speculative, irresponsible, and misguided at best. Kasi parang by quoting yung article tungkol dun sa mga ginagawa ng mga strongmen, parang ini-insinuate mo nga naman Tony Lopez na kaya nag-lockdown si Presidente.
parang palakasin ang kapangyarihan at mapanatili siya sa kanyang pwesto. Yun ay, unang-una sabi ni Secretary Dominguez, haka-haka at irresponsableng pahayag. Misplaced, misguided. Unang-una, kung totoo yung sinasabi mo, o edi sana, hindi na tayo nag-modified. Kita mo gusto nga ni Presidente, gusto niyang makabalik tayo sa normal. Kaya nga dinadahan-dahan natin para may balik natin ang ekonomiya sa dating kinalalagyan niya. Kung susundin natin yung logic mo, edi sana, lockdown tayo forever. Ay, nako. O meron nga pala si Secretary Bello din na take. Sabi niya, there is no dispute that the lockdown has reduced the incidence of COVID-19 and number of resulting deaths. The delicate balance was between public health and economy. Wala daw dapat pagtalunan na itong lockdown ay talagang pinababa ang bilang ng mga kaso ng COVID-19, pati na bilang ng mga namatay dito. Kung baga, ang naging labanan dito, paano mo ibabalanse yung buhay at ekonomiya? At habang totoo, sabi ni Secretary Bello, na yung employment ng millions ay nanganib dahil baka mawawala nawala nga But, walang substitute sa buhay ng tao, Tony Lopez. Between economy and buhay, buhay kasi, sino bang nagbibigay ng buhay ng ekonomiya? Di ba tao? Kung patay ng mga tao, paano? Kaya, yung lockdown, modified, yun ang pagbabalik sa normal.